matatagpuan natin sa Southeast Asian Aviary and Jungle Jewel Area. Tara, let's mga super friends! Let's go! Ayan, nandito na tayo sa Southeast Asian Birds Area. Dito natin makikita ang iba't ibang ibon na matatagpuan sa Southeast Asia. Kabilang na dyan ang mga ibon galing sa Pilipinas. Ang mga nakikita nyo ay mga balimaina. Sila ay matatagpuan sa Indonesia. They are critically endangered. So, tingnan na natin sila maigi. Bakit hindi natin sila makitulog pag hindi natin nilagaan ng mga balimainas? Ang nakikita naman natin ngayon ay ang green peafowl, kamag-anak niya ng mga blue peacock, yung mga lagi natin nakikita. And they are critically endangered. Sila ay matatagpuan sa mga bansang Malaysia, Indonesia, of course, around Southeast Asia pa rin. Ito pang nakikita natin ngayon ay mga common crown pigeon. They can be found sa Papua New Guinea. Ang common crown pigeon ay isa sa mga largest species ng pigeon sa mundo. Kasing laki at kasing hugis nila ang mga maliliit na turkey o pabot. Yan pong nakikita nyo ay ang Asian fairy bluebird. Kita nyo, dalawang magkaibang kulay, pero pareho lang silang Asian fairy bluebird. Nakikita nyo ang black and blue at very iridescent pa yung blue plumage nila. Yan ang mga male. At ang dull blue-green color naman na plumage, yan ay ang mga female. Yan ang Luzon Bleeding Heart Pigeon. Nakikita nyo naman, parang may nagdurugo sa kanyang chest. Meaning baka ito ang kanyang puso. Kaya siya ay tinatawag na Luzon Bleeding Heart Pigeon. Sila ay nanggagaling sa Luzon area bilang nasa Pilipinas sila galing. Sila ay endangered na po. They can hatch only up to 2 eggs. And it takes 17 days bago sila mag-hatch. From the birds of Southeast Asia, lumipad naman tayo kasama sina Julian at Sabrina para kilalanin ang mga itinuturing na jungle jewels. Bakit po ito tinawag na jungle jewels? Because yung mga jewels dito ay yung mga ibon. And they are in a very, something like a very small jungle. Tingnan mo yung mga ibon na yan. Ayan, ibon yan. Hawk-headed parrot ang hawk-headed parrot. Oh. Kasi alam mo, pag nagagalit sila or na-excite, yung ano nila yung dito. Yung buhok nila tumatayo? Oo. Oh. Ah. Tumatayo sila, kaya mukha silang hawk, kaya tawag sa kanila hawk-headed parrot. Ayan, nakita mo yung mga ano na yan, duck. Ano yan? Carolina wood duck. Mas colorful daw pala ang mga lalaking duck kaysa sa mga babaeng duck. Yan, dito naman tayo sa mga may ingay na birds. Yes, yan. Ano pong mga birds sila? Oh, yan, yung nakikita mo na yan. Ayan, yan, dumapo na yan sa ulo. Ito, ang pangalan niya, San Conyor. San Conyor. And you know why pangalan niya San Conyor? Yeah. Kasi color yellow sila? Oo. Kung sa'yo maraming dumadapo, sa akin maraming kumakain. Wow! Ang daming ibon talagang dumapo sa amin ni Sab. Kasi ang dami ng information na natutunan namin mula kay Dr. Minerva. Oo naman. Pero di pa dito nagtatapos ang lahat. Sasamahan pa tayo ni Doc kasama si Ate Jelly para bisitahin ang mga super friends nating puffins at penguins. Ang mga puffin galing sa Antarctica. Sa Antarctica. Alam mo, nung dumating sila dito sa Bird Park, ang liit lang nila para lang silang puff of balls. Tapos, hinelfed namin sila one by one. Maliliit at maikli lang din ang mga pakpak ng mga puffin na gamit nilang panlangoy. Pero meron silang kakaibang technique sa paglipad sa ilalim ng tubig. Yung pagka-breeding season, nakita mo yung tukha nila? Magiging orange? Oo, magiging orange and bright orange. So that means, pag naging bright orange na yan, signal na yan na breeding season. Mula sa mga puffins, narito naman ang mga penguins. Anong temperature sa loob? Kasi balita namin talaga, it's very cold inside. Ang temperature din, 16 degrees centigrade. Ang king penguin, it's a very different bird. Kasi sila ang ibon na hindi gumagawa ng pugad. Ang ginagawa nila, pag nangingitlog na sila, yung itlog, isang itlog, kaya nilalag... Ini-incubate yun dito sa ilalim, sa above ng feet nila. Tapos, tinatakluban nila yan ng abdominal pouch nila. Anong kinakain mo? Kinakain ng mga yan, herring. Herring, balita namin, you bring in herring pa from different, from Canada or from North America? Yes, yeah. And then we have to do it twice a year. Iba talaga ang feeling kapag malapitan mo nakita ang mga super friends nating ibon.
nakakalipad man o sa lupa at tubig lamang. At iba rin ang mga kaalamang ating natutunan dahil na rin sa mga ibinahagi ng ating mga kaibigang experts about our animal friends. Kaya mga super friends, abangan nyo ulit kami next week sa isa pang super special animal encounter dito sa Singapore. Ang aming next stop ay ang Sentosa. Next Sunday na yan, dito lang sa Nag-iisang Animal Magazine and Talent Show sa Pilipinas, Superstars!